Okay, whoever wins this is gonna win the whole thing. Thermal Pisces or Gravity Destroyer. Come here. That's the last one, Martin. Last one. Last one. Give me your kumot. Oh, it's dirty now. Ayon naman sa ng pulis, madalas na hindi umuwi ng bahay si Pio Tubanas, pero wala itong nakwento tungkol sa problema nilang mag-asawa. Si P.O. Danson Banas ay may quarters siya sa aming police station. As far as their family problems is concerned, that we do not know yet. Nasa kustodiya ng Station 6 sa Jansa ng suspect na si Pio Juan Romero Banas. Hindi pa handa humarap sa media ang suspect. Nakuloy na sa state of shock pa rin. Pero niyang siya ang nakatingin sa mister. Nag-request na rin tayo ng psychologist para matibrief siya at ma-stabilize yung situation niya. Okay sa statement niya po, mami. Hindi na mag-desisyon ng kampo. Magsasambra sila ng kaso lalo may dalawang anak ang mag-asawa ng The winner is Pisces.